Useful words, phrases, and sentences. Imperative sentences. Mga pautos na pangungusap. Bring me a glass of water. Dalhan mo ako ng isang basong tubig. Don't touch my phone. Huwag mong hawakan ang telepono ko. Kindly open this. Pakibuksan nga ito. Close the door. Isara ang pinto. Open the door. Buksan ang pinto. Give me a pen and a paper. Bigyan mo ako ng panulat at papel. Remember me when we are parted. Alalahanin mo ako kapag nagkalayo tayo. Never forget the person who loves you. Huwag mong kalimutan ang taong nagmamahal sa'yo. Take a step and don't move. Humakbang at huwag kikilos. Please grant me a loan. Pakiusap, pautangin mo ako. Don't ever give up. Huwag na huwag kang susuko. Stay away from him. Lubayan mo siya. Don't move. Huwag kang gagalaw. Calm down. Huminahon ka. Shut up your mouth. Itikom ang bibig mo. Pick up the dirt. Pulutin ang dumi. Kindly bring the book to me. Pakidala ang libro sa akin. Don't be afraid to me. Huwag kang matatakot sa akin. Hand it over. Pakiabot nga. Don't push me out. Huwag mo akong itulak palabas. Come along with me. Samahan mo ako. Please bring your umbrella. Pakidala ng iyong payong. Comb your hair. Suklayan ang iyong buhok. Sweep the floor. Walisan ang sahig. Wash the plates. Hugasan ang mga pinggan. Please tell me the truth. Pakiusap, sabihin mo sa akin ang totoo. Stay in your room. Manatili sa iyong kwarto. Call the doctor, now. Tawagan ang doktor, ngayon din. Thanks for watching.
For more videos, don't forget to like, share, and then subscribe. You can also check these videos up here.